Bago tayo magsimula, kung ikaw ay medyo sensitibo sa mga nakakadiring bagay o takot sa apoy, skip mo na tong video na to. Siguro marami sa inyo nakakapuna naman ng labi ko, no? Ayan. Yan, niyo yung lobby ko. Medyo discolored siya ng konti. Tapos parang may ano, you know, may parang basa. Iba yung itsura niya madami sa inyo, ina-assume siguro na ano lang yun, ah uh, paso ng Yossi o ng vape o, o kung ano man, di ba? Pero yung ilan sa inyo, baka napanood yung question and answer one natin na in ko noon na noon pa, matagal na. Doon sa video na yun, ah uh, pinakita ko kung paano ako nasabugan ng oven. Nasabugan kasi ng oven yung mukha ko noong 2017. Nasunog yung buong mukha ko talaga. Di ba? Nandun yung footage and all, pero... ah uh, para lang sa hindi pa mga nakakapanood, eto gagawa ako ng isang dedicated video para dun lang sa aksidente na yun. Kasi magandang opportunity din to na mag ng awareness na yung mga gantong klaseng aksidente nangyayari talaga sa kusina to para hindi na mangyari sa inyo kasi hindi talaga magandang experience. Bago tayo magsimula, ito muna yung footage ng aktual na aksidente. Panoorin nyo. footage na 'yan ay hindi security footage o CCTV footage. Kuha po 'yan ng isang uh, participant nung uh, workshop na 'yon na kinoconduct ko at uh, may nakatutok na cellphone sa akin. So, kung ikaw medyo paranoid ka, iisipin mo na baka cyanide, pero hindi. Dire-document lang nila yung uh, workshop tapos nangyari yung bagay na 'yon. Kung bakit sumabog yung oven? 'Yun ay dahil yung oven na ginamit namin dun sa workshop na 'yon, Naguturo ako ng parang bread making workshop eh. Wala siyang pilot light. So, nung sinabi sa akin na walang pilot light, sabi ko dun sa nag a sa akin mag-setup, ah uh, okay lang yan. Iyaan mo na, rekta na lang natin. Tapos yun, di nag-start na yung workshop, ganyan. ah uh, sinindihan ko na yung oven sa mababang temperature kasi sayang yung gas, hindi ko naman kailangan siya ng ganong kainit talaga. Tapos nung uh, magsasalang na kami ng tinapay para sa unang batch, napansin ko na walang init yung oven. Binuksan ko yung oven, pinasok ko yung kamay ko, walang init. Tapos pagtingin ko sa baba, ah, wala patayang ang uh, apoy. So ang ginawa ko, sinindihan ko siya gamit ang uh, meron silang lighter doon. Tak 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 ayaw. Yung lighter ang mahaba yung pangkusina. So wala na atang wala na atang spark ganyan. So ginawa ko, may nakabukas na, may binuksan akong kalan doon. Kumuha ako ng apoy doon, sinalin ko doon sa lighter. Binuksan ko yung gas. Tapos kasabay nung pagsilip ko doon sa buta, sa chamber sa ilalim ng oven. Pagsilip ko gano'n, kasi kailangan ko alam malaman ko sa itatapat yung lighter. Eh. Sumabog. Ang nangyari pala doon, nung hininaan ko yung oven, hindi ko alam kung bakit, pero namatay yung apoy. So, nung namatay yung apoy, dahil walang kahit anong safety feature yung oven na yun, patuloy lang na lumalabas yung gas. So, nung panahon na nilagyan ko na siya ng apoy, sumabog sa mukha ko. May mga magtatanong, bakit daw hindi ko naamoy? Kasi yun talaga yung unang tanong sa akin ng mga kusinero, bakit daw hindi ko naamoy na may gas? May sipon ako nung araw na yun, sa totoo lang. Pero kahit yung mga teachers, wala namang naamoy na gas talaga. Siguro kasi enclosed talaga yung space na yun. Nandun lang talaga yung gas. Nakakulob lang talaga. So pagsabog na pagsabog sa mukha ko nung, nung apoy, ramdam na ramdam ko parang nalulukot yung mukha ko talaga. Parang merong, parang merong nakahawak sa balat ko, tapos hinahatak paharap na ganyan. Paharap na ganyan yung balat ko. Tapos sobrang sakit, Siyempre, di ba? Tapos ang unang hiningi ko ay kamatis kasi yung kamatis nga, burn remedy nga yan. Nakapagtaka na yung kamatis na binigay sa akin, isa lang, tapos berde pa. Usually kasi pag may naiiwan na kamatis sa ref, ano na yun, overripe na yun, di ba? Yung sana talaga hinahanap ko. Pero, yung kamatis pala na yun, ulam pala nung isang stuff yun na binigay niya sa akin para laipahid sa mukha ko. Pero sobrang berde pa, wala masyadong katas. Dinalan nila ako sa pinakamalapit na pagamutang bayan dito. Naka-tricycle ako. So, Siyempre, tricycle, hangin. Tapos sunog na balat ko. Tinatamaan ng buhangin, alikabok, hangin. Sobrang sakit talaga. Pagdating doon sa pagamutang bayan, binigyan ako ng first aid. Yung isang teacher doon, nakasama ko, papuntang na tricycle, kasi mga teachers pala yung tinuturuan ko noon. Kailangan ko ng gamot, syempre, bilang first aid. Syempre, wala naman dalang kahit ano yung teacher kasi galing sa workshop. So, ang ginawa ata ng teacher, sinanla niya muna saglit yung hikaw niya or yung hikaw niya ata ang pinambili niya ng gamot dun sa butika para lang mabigyan agad ako ng first aid. Pero hindi mo ginawa niya yun. Pagdating sa loob ng clinic, dito na ako, nakakapag-joke pa ako eh. Nakakapag-joke pa ako yung sasabi pa ako ng like, paano pa ako magkaka-girlfriend niyan? Sunog-sunog na yung mukha ko, bla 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 bla. Doktora, baka may anak ka, bla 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 bla. Ganyan. Nakakapag-biro pa talaga ako. Pero sobrang tagal ko naghintay dun sa sa pagamutan bayan bago dumating yung ambulansya. At around 40 minutes doon na. Doon na talaga lumabas yung sakit talaga. Sobrang sakit, umiiyak na ako. Tapos pag umiiyak ako, since maalat yung luha, dadampi sa balat mo. Wala. Ang, ang sakit lalo, di ba? Sinubukan kong itingin baba yung mukha ko para yung luha, diretso na lang bumababa. Ganun, hindi na gumapang sa balat ko. Pero hindi pa rin. Eh, gumagapang dito yung luha. Hindi ko alam kung bakit. Pag tinapatan ng electric pan o ng aircon, masakit hindi naman tinapatan, sobrang init naman, wala kang paglugaran talaga. At around lunchtime, nakarating kami sa ospital. Ito, tanda-tanda ko tong moment na to. Ito yung parang pinaka-canopy ng emergency room at ito yung sasakyan namin. Niload ako sa likod eh. Tapos, since tanghaling tapat yon dito sa pagitan nila may siwang na malakas na liwanag ng araw kasi nga tanghaling tapat. Tapos nilabas ako sa ambulansya, pinasok dun sa pa-emergency room na. Gumuhit sa mukha ko yung init ng araw para akong literal na binalatan ng buhay sobrang sakit talaga. Yung sakit, yung sakit na naramdaman ko noon, parang, parang kayang tanggalin yung buhol-buhol ng utak mo, tapos ibalik sa panibagong ayos. Alam mo, ibang-ibang klase talaga yung sakit na yun. Pinasok ako sa emergency room, tinanong ako ng kung ano-ano, tapos sinaksakan agad ako ng gamot uh, bilang pampakalma, tsaka pain reliever, ganyan. Nagchat ako sa mga tropa ko, sabi ko, ito yung nangyari sa akin. Huwag niyo muna sasabihin kay mama. Sabihin niyo kay mama pag nakakuha na kami ng kwarto, ganyan, ganyan. Ito yung unang-unang picture na sinend ko sa GC ng tropa namin. Ayan. Naswero na ako, inalangso sa mga tropa ko na ito yung nangyari sa akin, mga pre. Tapos ito yung itsura ko, siguro few hours after ng aksidente. Ayan. Nasa ER pa ako niyan eh. Alam ko nasa ER pa ako niyan. Ang cute, oh. Nasumipa na yung pampakalma, yung gamot. Ayan, nakakapag-biru-biru na ulit ako. Nakakapag-send na ako ng mga ganyang selfie, di ba? Hindi nagtagal, dumating yung mga tropa ko. Diba? syempre, pababayaan ka ba ng mga yan? Tapos sinimula nila akong gamutin. Ayan. Nilagyan na lang tapal yung mukha ko ng kung ano-ano. Diba? Tapos kinabukasan yung mas malala. Ito, dito na magsisimula yung mga nakakadiring picture. eto na yung itsura ko, kinabukasan. Ayan. Nagsimula na siyang magsugat no una kasi parang wala lang eh. Nagsimula nang magtubig yung mukha ko, yung tubig na yun tumitigas as parang inyo yun nagiging langib. Masakit pa doon, kinabukasan naka-schedule kami na ma-feature sa isang TV show. Tinuloy nila nang wala ako, syempre. Tapos habang pinapanood ko yun sa hospital bed ko, madaling araw, umiiyak ako, syempre. Kasi sana nandun ako, sana nandun ako. Yan. Ako dapat yung nandyan. ba? Diba? Noong mga panahon na yun, sobrang struggling yung restaurant. Kaya kahit anong promotion, tatanggapin namin. And ang sakit-sakit sa loob ko na hindi ako naging parte nun. Actually, kaya nga ako nag-workshop in the first place kasi naghahanap na kami ng pagkakakitaan sa restaurant kasi hindi talaga kumikita eh, di ba? So, yung ano na yun, yung workshop na yun, yung kikitain nun, sa restaurant mapupunta. Umitim na yung mukha ko on the second day, tapos ayun na, nagsisimula na siyang magkaganyan. Kaya ako may tissue sa bibig. Kasi hindi pwede magdikit yung labi ko kasi talagang natuklap yung labi ko. So pag nagdikit siya, may, may, may kumakata sa balat ko eh. Tapos wala, magsasara na lang abang buhay yun. Ewan ko, di ba? Basta sobrang sakit niya. Kaya may tissue talaga, may tissue talaga ako diyan Tapos hindi ako pwedeng kumain ng kahit ano na pwedeng sumabit sa labi ko. So, nung dumating yung mga tropa ko nga pala noong araw, dahil hindi nga ako makakain, sira nga yung labi ko. Chicken nuggets ang kinakain ko. Ito, oh. Mm. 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 <laughs> <laughs> mm. okay na? Yung mga oras na yan sabog na sabog pa ako sa, sa gamot Kaya medyo masaya pa ako <laughs> Eto, hindi ko alam kung ano context itong video na to Pero gusto kong panoorin niya to uh, Ilalagay ko dito, ito yung second day eh. Ano yeah, well, you... sayo mo pare? I wish, I wish may nangyari, pero wala. Pare, sorry ha. Ah, pero hindi yan yung mga salita na nangyagaling sa isang paulo. Hindi, hindi, hindi yan yung mga salita para sabihin mo. Pagka, ano mo yun? Hindi ka talagang nangyari. Nakapangulit pa ako. Hindi ko nga maintindihan masyado yung sinabi ko. Kaya hindi ko siguro malalagyan ng subtitles to. Pero... Minemaintain ko kasi yung spirits ko eh. Siyempre, ayokong malugmok ng tulo yan eh, di ba? Pagka nasa ganyan sitwasyon ka kasi, kapag lalo mo binagsak yung sarili mo, paano ka pa aahon? Siguro pinapasaya ko lang yung sarili ko nun. Tapos etong literato na to. Araw-araw, siguro twice or thrice a day, nilalagyan ng uh, gamot yung mukha ko. Binabasa nila kasi nagsusugat na nga eh. Laligan nila nung parang gasa. Hindi eh, ko alam eh, basta kakaibang tissue, parang wet wipes na makapal. Laligan nila, tapos babasain nila. Tapos, hihintay nilang matuyo hanggang kumapit sa balat ko. Siguro mga 10 minutes. Nakakatawa nga yun eh, habang ginagawa nila yung procedure na yun, yung mga medical staff, doctor, mga nurse, nagsusmall talk pa sa, sa harap ko habang ako umiiyak na ako sa sobrang sakit talaga. E eh, wala, ganoon talaga, wala tayong magagawa eh. Basta ang gagawin nila, pagka natuyo na, babasain uli nila ng gamot, tapos kukuskusin nila. Kukuskusin talaga nila, sobrang sakit. Sobrang sakit talaga, as in, as in sobrang sakit talaga. No nawala na pala yung un epekto ng unang gamot na sinaksak sa akin nung unang araw na dinala ko. Doon na nagsimulan pumasok yung worry. Natatakot ako sa iniwan kong restaurant, natatakot ako sa hospital bills. Natatakot ako na baka hindi na bumalik yung balat ko. Ano may natatakot ako na baka mabulok yung mukha ko kasi nga diabetic nga ako eh. As in like yun talaga yung pinaka worry ko. Gabi-gabi umiiyak ako. Tapos naaalala ko noon, pinagdarasal ko na sana ito kasi yung panahon na naghiwalay kami ng ex ko eh. Bago kami magkabalikan uli. Sana bisitahin ako ng ex ko. Kasi yung mga panahon na gustong gusto kong magkabalikan kami. Ang dahil kong iniiyak ang bagay. Ang dahil kong iniiyak ang bagay. Ang hirap maging matatag pag ikaw lang mag-isa. Pero pag nandiyan na yung mga tropa mo, nandiyan na yung mga kaibigan mo, ako bilang yung kaibigan mong nagpapatawa lagi, alam mo yun, nagagawa akong magpatawa, nagagawa ako maging positive kasi nandiyan sila. Kung baga parang kailangan ko silang i-entertain at pag na-entertain ko sila, na entertain na rin ako, di ba? Pero pagkatapos na ng visiting hours, ako nalang mag-isa sa gabi, doon na talaga sobrang, sobrang hirap. Doon na talaga sobrang hirap. Five days or six days ata ako sa ospital noon. Nung pinaalis sila ako, eto yung itsura ko. Binlock and white ko yan noon bago ko i-post kasi sobrang nakakadiri talaga yan. Maberde-berde yan na, mabraw na mapula. Di ba? sabi ko doon sa doktor, nung no, bago ko parasin, sigurado po ba kayo na paalisin na ako? E, ito pa itsura ko. Sabi nila, meron nang nagpo-form yung new skin. May bagong balat na. Tapos walang kahit anong signs of infection and dire-direcho daw yung progress. So, mas mabuti pa daw na magpahinga ako kung saan ako komportable. At binigyan nila ako ng sandamakmak na gamot. Tapos pagbalik ko ng bahay, <laughs> yung kwarto ko may aircon na. Ate kasi walang aircon yung kwarto eh. Pero pinalagyan ni mama kasi bawal nga daw akong pawisan din para mas mabilis nga daw yung recovery. Diba? Ayan, may air, may air ko na yung kwarto ko. Diba? Totok na totok nga eh. <laughs> Tapos from here, nagpagaling na lang ako sa bahay. Ito yung ano, pakita ko lang sa inyo isa-isa yung picture. Siguro one week yan after kong makauwi. Diba? Yan, ayun yung sumunod. Kung mapapansin nyo, unti uh, unting kumukunti na yung uh, mga langib, diba? Tapos wala, kulay pink Para parang Patrick Star. Oh eto, konti na lang yung natira, ilong na lang tsaka labi, di ba? Kaya na yung labi ko kasi nung nandito na ako sa stage na to, tinungkab ko talaga kasi inip na inip na ako. Gusto ko na talagang lumabas. Tapos ang isang interesting pa na nangyari dyan, nung, ayan, unang beses ko lumabas, after kong uh, gumaling, meron pa akong konting langib niyan sa ilong, sa bibig. Pero ang nangyari kasi niyan, lahat ng pores ko dito nagsara. So, hindi ako pinapawisan dito. Nakakapak ko, lahat ng pawis ko, feeling ko lang naman, nagre papunta sa anit ko, so tumutulo talaga yung pawis ko dyan. Parang nagsara yung ano ko, yung pores ko dito sa, sa buong mukha, di ba? I mean, ngayon, bumalik na siya, normal na ulit, pinagpapawisan ako sa mukha, kita nyo naman sa mga vlogs yun, di ba? Pero sobrang interesting lang nung ano nangyari yun. Yung braso ko rin, magaling na. Uh, anong nangyari kasi sa akin, Third degree, nasunog dito, dito talaga. Second degree dito, dito, tsaka sa braso sobrang miracle daw sabi ng mga doktor na hindi daw na damage yung mata ko kasi yung eyelids daw sobrang nipis lang yan I mean considering kung gano'ng ka, kalalim daw yung sinunog dito sa lips tsaka sa ilong ko sobrang yun nga milagro nga daw na hindi daw nasunog yung eyelids ko kasi ang lakas ang lakas talaga nung, nung apoy kaya very thankful din talaga ako tapos yung board the board ka wala akong magawa sa bahay so pinagdiskitahan mo rin yung sugat mo Stop na, stop na. Nakakadiri. Pasensya na. <laughs> After 30 days, natanggal na yung huling-huling piraso ng langib sa mukha ko. Ito na yung ko. Wow, K-pop, di ba? Ah, uh, tumuburin uli yung kilay ko. So, parang lahat naman bumabalik sa normal. For the longest time lang, meron na akong parang uh, scar dito. Kung saan, yung part kung saan nasunog at hindi nasunog yung mukha ko. Tapos, up until now, meron na ako dito parang linya. Kasi naka-chef's jacket ako na nakatiklop. So hanggang dito yung nasunog. Hanggang ngayon meron pa rin pero yung dito uh, nawala siya. Sabi sa akin ng doktor, hindi daw ako pwedeng magluto for three months. Sabi ko, Dok, hindi pwede yun. Trabaho ko to eh. Sabi sa akin ng doktor, bahala ka. Kung kaya mo magluto, di magluto ka. Kaso, sobrang bago pa niyang balat mo, pag na-expose yan sa balat, mangingitim yan permanently. Nag-isipan ko yun ng matagal. Sabi ko, parang wala naman akong pakialam sa pagmumukha ko kung ito umitim man yan. Kailangan ko magluto, kailangan ko magtrabaho, kailangan ko bumalik sa resto. Bumalik ako agad, pero naalala ko nun, masakit pa talaga sa mukha ko, as in masakit pa talaga sa mukha ko. Nagluluto na agad ako. Naalala ko nung unang beses kong buksan yung oven, after no aksidente, bumalik ako sa restaurant na eh. Pag bubuksan mo kasi yung oven sa restaurant, hihiga ka. Tapos meron kang lighter or stick na mahaba na may apoy, susundutin mo yun na malayo, tapos pa papanoorin mo na gumagapang palapit sa iyo yung apoy. Nung unang beses kong ginawa yon, na ano ako, parang nayanig ako, nastan ako sa glit. Tapos saratili lang ako nakahiga sa sahig, pinanood ko lang yung apoy for a while. Tapos nung narealize ko na hindi naman pala ako susunugin nito. Okay na ako. Nung ko napatunayan na kaya ko na uling magpatuloy, kaya ko na uling magluto. Na-trauma ba ako? Hindi ko alam eh. Kasi agad-agad bumalik ako eh. Natakot ba ako? Oo naman, natakot ako. Pero wala eh. Pag mahal mo talaga yung pagluluto, babalik at babalik eh. So bakit ko ginawa tong video na to? Siguro para malaman ng mga tao na itong bagay na to posible itong mangyari. At nangyari na to sa maraming tao. Mas marami kaysa sa inakala nyo. Kasi doon sa comments dun sa page ko, nung inexplain ko nga kung bakit ganun yung nangyari, sabi nila, nangyari din daw sa kanila. Siguro karamihan lang talaga nagre-recover. Kaya hindi masyado napapansin. Pero still, syempre, hindi to dapat mangyari kahit kanino talaga. So, paano maiiwasan to? Una, make sure na yung oven na gagamitin nyo is may safety. Itanong nyo yung manufacturer, tanong nyo din sa so binilan nyo, paano pag namatay yung pilot light, tuloy-tuloy na lang bang lumalabas yung gas? Itanong nyo yun. Pangalawa, ang oven nyo dapat may pilot light. So kahit mamatay yung apoy, merong isang maliit na apoy doon na mananatili. At yun yung kakain sa gas kapag lumabas siya. So regardless, kung mamatay man yung apoy, pag may sumirit na gas, ikoconsume niya agad yun. Kaya dagdag safety rin yun. Convenience din yun. Pangatlo, siguro pag magsisindi kayo ng malaking oven, huwag niyo dikit yung mukha niyo doon sa ilalim. No? May nabibili na naman ngayon na ng mahahabang lighter or kahit gusto mo tingting na sindihan mo yung dulo, pwede na yun eh. Para kung sakaling sumabog man, unfortunate pa rin yun, pero at least hindi masusunog yung mukha niyo. Di ba? Siguro braso lang, pero alam mo yun, okay na rin siguro yun. Isa pa, proper ventilation sa kusina. Kasi, biruin nyo na lang ha, hindi ko nga alam paano nangyari na yun lang yung sumabog at hindi yung buong klase. Eh. Yung sa pinangyarihan kasi na aksidente, para siyang ano, HE lab sa school. Medyo classroom siya. Nagtataka nga ako kung bakit hindi kumalat sa buong room yung gas. Swerte na lang din gano'n yung nangyari considering na sobrang tagal na nakabukas ng gas. Sobrang swerte talaga. Kaya dapat, pag meron kayong ganoon, well ventilated yung area nyo. Yun yung dahilan kung bakit ang kusina ko ay outdoors kasi ayoko na talaga mangyari uli yun. Sumunod ay siguro i-consider nyo ang electric oven. Marami na nga yung maliliit na electric oven tulad ng mga ginagamit ko. Karamihan sa kanila electric. Kasi una, convenient. Hindi mo na kailangan mag-setup ng linya ng gasol. Pangalawa, hindi, hindi mangyayari yun. Ang downside lang nun, well, medyo malakas talaga siya sa kuryente. Pero mahal ang hospital bills. <laughs> so, alam ko medyo kakaiba tong video na to. Uh, naisipan ko lang gawin kasi siguro to raise awareness. Sana wag mangyari sa inyo to. And uh, sana lagi kayong safe. Mag-iingat lagi tayo sa kusina. Alam natin masaya sa kusina pero pero sobrang delikado rin. Matalimang kutsilyo, mainit ang apoy, mainit ang kawali. Maraming discretion pwede mangyari. So sana pag nagluluto tayo palaging safety first. Alam ko hindi ako safety first lagi nagluluto. Alam ko puro katarantaduhan yung ginagawa ako sa kusina talaga. Pero siguro that's just me being me. And, bi and bilang taong na-experience na yung ganong klaseng aksidente, baka pakiramdam ko wala nang pwede mangyari uling masama sa akin. Pero walang makapagsasabi. Kaya kayo, ingat lang. Yun lang siguro yung purpose ng video na to.